Sa gitna ng mataas na singil sa kuryente, suportado ng mga panauhin ng So to Speak podcast ang pagbusisi sa system loss charges at mga probisyon ng Republic Act 9136 o ang EPIRA Law. Pero pagdating sa nuclear power, bilang bahagi ng tugon sa krisis sa enerhiya, ibang usapan na. Sa 5th State of the Nation Address o SONA ni President Ferdinand Marcos Jr., nanawagan siya sa Kongreso na amyendahan ng Electric Power Industry Reform Act o EPIRA upang ipagbawal ang pagpasa ng singil sa system loss at value-added tax nito sa mga consumer. Sa panayam ni Sonia P. Soto, sinabi ni DJ Hanier ng Kilusan para sa Pambansang Demokrasya na magandang simula ang hakbang na ito ng Pangulo. Ang nagde-demand na kailangan ng i-amend ang IPIRA sapagkat talagang hindi niya na-deliver yung promise niya ng lower electricity prices noong siya ay ipinasa. Pero ang gusto talaga sana ay hindi lang sa system loss ang tanggalin. I-review din yung iba pang mga charges kumbaga nagiging pabigat doon sa mismong bill ng ating kuryente. At Para kay Hanier, hindi sapat na system loss lamang ang silipin. Mas malawak na pagsusuri sa mga singil at mismong sistema ng power industry ang kailangan. Sang-ayon naman si Professor Roland Simbulan na hindi dapat ipinapasa sa consumers ang problemang teknikal na dapat ay responsibilidad ng power companies. Bakit pinapasa sa mamamayan at consumers, no? Dapat sila ang nasa posisyon na ayusin itong systems loss. 'Di ba? It's a technical problem, no? Kung sa makina ang pinapaandar mo, dyan, nagkakaroon ng problema yung makinang yan, dapat mong ayusin bilang isang distributor ng kuryenteng yon o bilang isang industriya. Mula sa presyo ng kuryente, dinala ni Soto ang talakayan sa kontrobersyal na plano ng pamahalaan patungkol sa nuclear energy. Para naman kay Hanier, hindi dapat ipagpalagay na ang nuclear power ay otomatikong magbibigay ng murang kuryente. Sasabihin nila na ito ay the usual promise na ito ay magiging cheaper, etc. Pero historically at kahit po casual Google search lang, this nuclear still remains na isa sa pinakamahal. Kahit na super subsidized siya, mahal pa rin siya. Ayon mismo sa Department of Energy, posibleng mausod mula 2032 patungong 2038 ang operasyon ng unang commercial nuclear facility sa bansa. Ang pagkaantalang ito ay malinaw na senyales na hindi biro at puno ng hamon ang pagtatatag ng nuclear industry sa Pilipinas. Dahil dito, itinuro ni Hanier ang renewable energy bilang alternatibong dapat mas pagtuunan ng pansin kasabay ng mga tanong sa safety at sustainability ng nuclear facilities sa Pilipinas. Papataas ang use ng renewables at napakalaki ng ating renewable potential, and yet we are still not letting go nung nuclear ambitions natin, especially dahil very risky yung ating pwesto. Geographically speaking, tayo ay typhoon prone, earthquake prone, which are things na hindi po pwede sa isang nuclear facility. Sa usapin ng enerhiya, sa makatuwid, hindi lamang tanong kung nuclear o renewable ang pipiliin. Kailangan ding timbangin ang presyo, kaligtasan, reliability at kung alin ang tunay na magdudulot ng ginhawa sa bulsa ng mamamayan. Panoorin ang kabuuang talakayan sa latest episode ng So to Speak podcast ngayong August 5, 8 p.m. sa official YouTube page at iba pang digital platforms ng CLTV 36. Angelica Cara, CLTV 36 News.